Ito ang 2022 Ford Ranger XLT 2.2 liter 4x2 manual. Ang Ranger XLT ay ang pickup na makakatulong sa iyo kahit saan ka man magpunta. Ito ang sunod sa entry level na Ranger XLS at mas mura kaysa sa Ranger Wildtrak. Ang SRP nito ay 1,299,000 pesos. Ang Ranger XLT manual at XLT automatic ay transmission lang po ang pagkakaiba. Then the rest ay parehong-pareho na po lahat. Ang halaga naman po ng Ranger XLT automatic ay 1,330,000 pesos po. Marami ang bumibili nito, hindi lang dahil sa mas mura siya sa Wildtrak, kundi dahil masarap itong pormahan. Simple lang ito pero astig pa rin ang dating. Ang Ranger XLT ay may payload capacity na 1,120 kilograms and ang towing capacity nito ay 2,500 kilograms. Kaya marami rin ang gumagamit nito para naman sa business nila. Bukod sa Ford ang brand nito kaya nakakaagaw pansin sa kalsada, may powerful engine pero tipid sa fuel consumption ay dahil tipid rin ang maintenance nito. Every 10,000 kilometers or 1 year, whichever comes first lang tayo magpapa-PMS. Kaya naman tipid na sa budget, tipid na sa effort, at tipid pa sa oras. Ang Ranger XLT ay equipped ng rain sensing wipers kaya automatic na gumagana ito once na-detect na may ulan or water splashes. Kaya hindi na po kailangan tanggalin ng driver ang kamay niya sa steering wheel. Ito ay may gloss black finish front grille with chrome inserts kaya naman very attractive. Ang headlamp nito ay projector type kaya focus ito sa kalsada at hindi sabog. Kaya very convenient po ito sa mga makakasalubong natin for added safety na rin po. Sinamahan pa ng halogen front fog lamps for added visibility. Horizontal plane na daan, aba, pwedeng-pwede po dyan ang Ranger XLT. Meron itong approach angle na 28 degrees at departure angle na 25 degrees. Pag-usapan naman po natin ang under the hood. Ang Ranger XLT ay may engine type na 2.2 liter TDCi diesel. Ito ay may displacement na 2,198cc. Ang maximum power nito ay 160 PS at 3,200 RPM. Ito ay may maximum torque na 385 Nm at 1,600 to 2,500 RPM. Ang transmission nito ay 6-speed manual. Pagdating naman po sa automatic, ito ay 6-speed rin po. Hindi rin po tayo mahihirapan na buksan at isara ang ating hood dahil ito ay naka-hydraulic hood lip strut. Kaya automatic po to naaangat once po na tinanggal natin sa lock. O diba, very convenient po. Ang Ranger XLT ay may water wading depth na 800 mm. Kaya pwede po nating idaan sa baha kahit lampas po ng gulong nito. Meron din itong 232 mm ground clearance kaya naman pwedeng-pwede nating idaan off-road. Meron itong chrome fender garnish with 2.26 speed accent. Body color ang door handles. Ang side mirror nito ay naka-power folding na, power adjustable at may side turn indicator. Pag-usapan naman natin ang fuel tank. Ito ay nasa left side. Press lang po natin ito and then pwede na nating i-open to basta naka-unlock po yung door natin. Diesel po ang fuel natin at meron itong 80 liters na fuel tank capacity. To close, sara lang din po natin and then push and malalak na to once na nakalock na po ang door natin. Ang tires nito ay 265/65 R17. Ito ay may 17-inch black finish alloy wheels. Meron na rin po itong mudguards para naman less ang talsik ng putik sa katawan ng Ranger XLT sakaling mapadaan man tayo sa maputik na daanan. Equipped din ng high-mounted stoplight ang Ranger XLT para sa added safety. Meron na rin itong cargo light para nakikita natin gamit natin sa likod kapag gabi na. Mapunta naman tayo sa loob ng Ranger XLT, simulan natin dito sa door panel. May bottle holders at may armrest. Ito ay naka-power windows na and power door locks. Pag-usapan naman natin ang seat sa harapan. Meron itong 6-way manual adjust sa driver seat at pagdating naman sa passenger seat, ito ay 4-way manual adjust. Fabric naman po ang seat material nito. Pag-usapan naman po natin ang control para sa light. Ito po ang switch para sa fog lights, park light, headlamp, at para naman po automatic na mag-open ang ating headlights once na padaan po tayo sa tunnel or inabot po tayo ng gabi sa daan, ay ilagay lamang po natin ito sa auto headlamp. Ito naman po ang para sa brightness ng ating cluster. At ito naman po ang switch para naman po sa cargo light natin.
Ito naman po ang switch ng side mirror natin. Ito po ang para sa power fold at ito naman po ang para sa power adjust. Ito ay naka-leather wrap na at equipped na electric power assisted steering kaya naman napakagaan nito gamitin. Ito naman po ang controls natin para naman po sa ating cluster. Ang Ranger XLT ay equipped din po ng cruise control. Ito po yon na magagamit po natin sa long drive. At dito naman po sa kabila, ang controls natin para sa settings, pagsagot ng calls or pagbaba ng calls, and para rin po sa voice command natin. Check naman po natin ang center console. Meron ditong armrest. Buksan natin. Yan. Meron ditong box, medyo malalim siya. Marami po tayong mailalagay dito. And ang maganda pa po dito, ito po ay 2-layer. Tara, i-check po natin. Meron din pong 2 cup holders dito sa gitna. Yan. At para naman po hindi malobat ang ating mga gadget or cellphone natin, ay meron po tayong 2 USB port dito and isa pong 12 volt socket. Isa sa nabago po dito sa 2022 ay ito pong wala na po tayong CD player or CD slot po. Dahil karamihan po sa atin ay nasa cellphone na or nasa other gadget ang mga favorite po nating music. Ito naman po ang controls natin ng aircon at para sa fan po. Meron tayong 8-inch color touch screen. Pwede po natin i-connect ang cellphone natin dito using Apple CarPlay and Android Auto. Meron din po itong Bluetooth with phone audio streaming. At talaga namang mas may enjoy natin ang mag-music trip dahil meron itong 6 na speakers. At hindi mo po talaga makakalimutan ng susi mo dahil ito mismo ang ipang i-start mo at ipang-off mo ng engine. Ito naman po ang cluster screens ng Ranger XLT. Simple lang po pero madali po natin makikita ano man ang nangyayari sa unit natin. Meron po tayong lagayan dito na pwede natin lagyan ng cellphone or ng coins or kahit anong bagay na pwede po natin ilagay dito. Kahit ticket rin po kung mas convenient po sa atin na dito ilagay yan. Pagdating naman po sa sun visors, dito sa side ng driver side, ito ay mayroong vanity mirror with cover po. And ganun rin po dito sa passenger side. Check naman po natin ang map light. Ang eyeglass compartment, ito po, malaki siya. So, any size, pwede po dito. Ang nabago dito sa XLT natin na 2022 is wala na po siya ngayong, dito, sa driver side. Handle. Dati kasi, meron yan. So, ngayon, sa passenger side na lang, at saka dito po, sa magkabilang side, doon sa second row. Isa pa sa nabago dito sa 2022 na Ford Ranger XLT, wala na po siya ngayong electrochromic rear view mirror. Yan. Dati po kasi may makikita ka ditong parang sensor para mag-auto dim siya in case na nakakasilaw yung nasa or naka-high beam yung nasa likod natin. Kaya naman malakas ang aircon ng Ford Ranger kahit ng Everest or other variant natin or model kasi malalaki po ang aircon vent. Yan, lalo na dito sa gitna. Sobrang lamig po. Abot siya hanggang second row. Ang Ranger XLT ay mayroon pong 6 na speakers. Isa, dalawa, tatlo. Dito rin sa driver side. Yan. Ito yung pang 5th. Yan. And then, yun po yung pang 6. May bottle holders din po dito sa second row door panel. And meron din po tayong switch para po sa power windows. Dito sa second row, sobrang luwag niya.
Pero maluwag din dun sa unahan. Oh. Hindi ko pa yan na-adjust pasulong. Pero maluwag pa rin sa second row. And meron itong 12 volt socket. Yan. And syempre, ito very convenient to dito sa mga passenger sa likod na nakaupo. Kasi meron din siyang yan, armrest, center armrest with 2 cup holders. Fold up function lang kapag i-close. So napakadali niyang isara. Ayan. Meron din siyang light dito. Yan, sa second row. Kung kailangan natin ng liwanag. Yan. Meron din pong map packets dito sa likod ng driver side at saka sa passenger side. So, dalawa po yan. May lagayan tayo dito sa likod. And ito, sa ilalim ng second row seats, pwede natin tong iangat. Pwede tayo maglagay dito ng kahit anong bagay na kasya dyan. Yan. And dito rin sa likod, sa sandalan ng second row, nandito po ang ating mga tools. And pwede ka rin maglagay dyan ng iba pang bagay po na kasya rin dito. Ang Ranger XLT ay equipped din po ng 4-eye rear parking sensor para naman po safe ang ating pagpapark. Ang spare tire is located underneath the bed. Check naman po natin dito sa likod. Yan, meron na po itong bed liner, kaya naman madali po siyang linisin. At pwede po nating talian ang mga bagay na gusto po nating talian para hindi po maging magalaw dahil meron po itong inner tie downs sa lahat ng sides. Ang Ranger XLT ay equipped ng anti-lock braking system. Tinitiyak nito na ang XLT ay mananatiling control ng driver kapag nagpepreno. Plus, meron itong electronic brake force distribution. Ito ang nagdi-distribute ng sapat na force sa bawat gulong upang paikliin ang distance ng pagpepreno. Meron din itong dalawang airbags, isa sa driver at isa rin sa passenger side. Sa second row, meron itong child seat isofix anchorage points para naman sa safety ng bata. Speaking of safety, ang Ranger XLT ay mayroong volumetric burglar alarm system para naman sa security ng Ranger XLT natin.